Sa Hebreo City Size hanggang Noybe, dito po natin pag-aaralan. At alam ninyo, ang mga Levita, nagkukulikta sila ng ikasampung bahagi. Tumatanggap sila at ito yung pinakabahagi nila na pinakapagkain. Pero mayroong pinapaliwanag si Apostol Pablo tungkol sa isang pari na hindi nagmumula sa lipi ni Libby. No? Sabi ni Apostol Pablo sa Size, ngunit yaon ang talaan ng mga lahi hindi binibilang sa kanila. Kumuha ng ikasampung bahagi kay Abraham at pinagpala yaong may mga pangako. Datapwat walang anumang pagtatalo ang mababa pinagpala ng mataas. No? At dito ang taong may kamatayan tumatanggap ng ikasampung bahagi. Di ba ang mga descendant ni Levi, tumatanggap sila ng ikasampung bahagi. Datapwat doon may isa na pinatunayang nabubuhay sa makatuwid bagay sa pamamagitan ni Abraham pati si Levi na tumanggap ng ikasampung bahagi, nagbayad ng ikasampung bahagi. Paano ko ito ipapaliwanag? Sa sulat ni Apostol Pablo, pagbabasahin ninyo yung Hebreo 7, 8, 9, no, hanggang 10, mapapansin ninyo diyan mayroong isang pagkapari na hindi mula kay Levi, kundi mula kay Melchizedek. Pinapaliwanag ni Apostol Pablo kung sino ito si Melchizedek. At alam ninyo sa Biblia, si Melchizedek, isang chapter lang natin yan mababasa. Sa Genesis chapter 14, no, nang si Abraham ay nagkakaroon ng problema sila ni Lot sa Sodoma at sa Gomora sapagkat nilusob sila ng mga iba-ibang mga hari na karatig nila ay ginawang bihags ang mga taga Sodoma at Gomora at kasama si Lot. Nang nalaman ito ni Abraham, hinabol ni Abraham yung mga hari na nagsamsam sa lahat ng kayamanan sa Sodoma at Gomora at tinalo ni Abraham sa digmaan. Nung natalo sila sa digmaan, no, nang pauwi na sila ni Abraham habang sila nang doon sa daan, ay sinalubong sila ni Melchizedek. Mamaya ipapaliwanag ko kung sino si Melchizedek. No, napapansin ninyo yung ating binabasa kanina sa 5, at katotohanan ang mga anak ni Levi nagsisitanggap ng katungkulan. Anong katungkulan ang lahi ni Levi? Sila po'y tumatanggap ng ikapo mula sa kanilang kapatid tapos yung ikapo kakainin nila. No? Katungkulan sa serdote na mayroong utos na kumuha ng ikasampung bahagi. Yung ikasampung bahagi, ito yung kinukulikta nila, nagiging pagkain nila sa kanilang mga anak. Ayon sa kautusan, no, sa makatuwid bagay sa kanilang mga kapatid. Bagamat may isa rito na nagsilabas na sa balakang ni Abraham. Kasi yung lahi ni Levi, lumabas siya sa balakang ni Abraham. Ngunit yaong may isang talaan ng mga lahi na ibinibilang sa kanila na kumuha ng ikasampung bahagi din. So, yun ang ibig sabihin, mayroon pang isang talaan ng lahi na nagkukulikta ng ikasampung bahagi. Kasi pag-aralan natin ngayong gabi ang dalawang uri ng pagkapari. At itong dalawang uri ng pagkapari, dito ang pagkapari sa kasi si Jesus Christ, nagiging pari siya sa totoong tabernakulo, pero ang kanyang pagkapari hindi sa linya ni Levi, kundi sa linya ni Melchizedek. Ating pag-aralan, gusto kong ipapaliwanag sa inyo ang dalawang uri ng pagkapari, pero itong dalawang uri ng pagkapari, pareho silang tumanggap ng ikapo. No? Kaya nga dito sa Size, uulitin ko ito para maintindihan natin ng malinaw. Ngunit yaong talaan ng mga lahi, hindi binibilang sa kanila na kumuha ng ikapo. Hindi binibilang sa kanila ay kumuha ng ikasampung bahagi kay Abraham. Sino ito? Si Melchizedek na pinagpala iyaong may mga pangako. Datapwat walang anumang pagtatalo, ang mababa ay pinagpala ng mataas. No, natalo ni Abraham sa digmaan ang mga hari na nagsamsam sa lahat ng kayamanan at Sodoma at Gomora at ginawang bihag ang mga tao doon pati si Lot. Nang nasamsam lahat na agaw ni Abraham yon, umuwi sila. Nang umuwi sila, sinalubong sila ni Melchizedek. Nang sinalubong siya ni Melchizedek, binasbasan siya ni Melchizedek. Kaya nga sabi ni Pablo, hindi walang pagtatalo, ang mababa ay pinagpala ng mataas. Kasi si Abraham
ay itinuturing ito ng Israel na mataas, pero mayroon pang mataas kay Abraham, yung nagpapala kay Abraham. At yung nagpapala kay Abraham, si Melchizedek yon. At si Melchizedek, pare ito, na hindi nanggagaling kay Levi. At ito si Melchizedek, tumatanggap din ng ikapo. Ito yung ipapaliwanag ko kasi marami kasing confusion bakit maraming mga taon sa New Testament hindi na magbibigay ng ikapo. Kasi naabulis na yung pagkapari sa lupa, ang pagkapari na ngayon sa langit, wala ng ikapo. Nagkakamali po kayo. Kasi ang pagkapari ni Jesus Christ, no? Kung ating pag-aralan ang pagkapari ni Jesus Christ, si Jesus Christ tumanggap, ang kanyang pagkapari, tumanggap din ng ikapo. No, saan sila tumanggap ng ikapo? Nang sinalubong ni Melchizedek si Abraham, si Abraham po ay nagbibigay ng ikapo kay Melchizedek. At si Jesus Christ ay lalabas ang kanyang pagkapari sa linya ni Melchizedek. Mamaya aking ipapaliwanag yan. Sa 8, at dito ang taong may kamatayan, tumatanggap ng ikasampung bahagi. Di ba? Napapansin natin, sa lahi ni Levi, sila ang lahi ni Levi, mayroong kamatayan yon. Tumatanggap sila ng ikasampung bahagi. Datapwat doon may isa na pinatunayang nabubuhay. Na, si Melchizedek yan at si Jesus Christ, hindi sila namamatay. At sa makatuwid bagay sa pamamagitan ni Abraham, pati si Levi, tumanggap ng ikasampung bahagi at nagbayad naman ng ikasampung bahagi. At ito, papaliwanag ko sa amin, sa inyo, kaming mga Seventh-day Adventist, mayroong mga pastor kami. Pero yung mga pastor namin na tumatanggap ng ikasampung bahagi, tumatanggap sila ng stipend nila mula sa ikapo. Pero pag matanggap nila yung kanilang ikapo, ay sila mismo na nakatanggap ng pagkain mula sa ikapo, magbibigay din sila ng ikapo mula sa ikapo. Katulad sa pangyayari dito sa Hebrews 7:9, sa makatuwid bagay sa pamamagitan ni Abraham, pati si Levi na tumanggap ng ikasampung bahagi, nagbayad naman ng ikasampung bahagi. Saan nagbayad si Abraham? Doon kay Melchizedek. Now, ngayon ating titingnan dito, sapagkat siya ay nasa balakang pa ng kanyang ama, nang ito'y nasa salubungin ni Melchizedek. Na, napapansin naman, nababasa na natin ang pangalang Melchizedek. Na, ang lahi ni Levi, kasi ang Israel kasi nagmula yan kay Abraham. Si Abraham nanganak kay Isaac. At si Isaac nanganak ng dalawang kambal, si Esau at si Jacob. Si Jacob nagiging ama ng 12 tribes ng Israel. At sa isang tribes ng Israel, doon yung isa na binigay ng karapatan ng Panginoon manguligta ng ikapo, sila ngayon ang tinatanggap kasi nangangasiwa sila sa ano na banal. Na napapansin ninyo, itong tumatanggap sa mga bagay ng ikapo, tumatanggap sa mga bagay na banal, napapansin ninyo, pero mayroong ano, sa lulu pa nilang si Abraham nagbigay ng ikapo. Saan siya nagbibigay? Sa pamilya ba ni Levi? No, hindi sa pamilya ni Levi. Kundi nagbibigay siya ng ikapo doon sa pari na tinatawag na Melchizedek. Ha, sa 11, ngayon kung may kasakdalan ang pamamagitan sa pagkasaserdote ng mga Levita, sapagkat sa ilalim nito ay tinanggap ng bayan ang kautusan, anong kailangan pang magbangon ang ibang saserdotin ayon sa pagkasaserdote ni Melchizedek na hindi ibinibilang ayon sa pagkasaserdote ni Aaron? Sapagkat nang palitan ang pagkasaserdote, kinakailangan palitan ang kautusan. At alam ninyo itong talatang ito, yung city duce ng Hebreo, misinterpreted. Maraming gumagamit sa talatang ito na nang patunayan nila na ang 10 utos wala na at ang gagamitin nilang talata ay ang Hebreo 7:12. Nang palitan ang pagkasaserdote, kailangan palitan ang kautusan. At sabihin nila na ang kautusan pinalitan, 10 utos yan. Hindi po yan. Pinapalitan ang pagkasaserdote sapagkat nung namatay si Jesus Christ, nahinto po ang pagkasaserdote sa lupa. Naabolis po yung paghahandog ng mga tupa, pagpatay ng mga hayop, nakapatawaran ng kasalanan. At mula nang namatay si Jesus Christ, ay babangon ang ibang uri ng pagkapari at yung pagkasaserdote hindi na ayon kay Levi,
kung di pagkapari na ayon sa pagkapari ni Melchizedek. Kaya kapag ating babasahin itong 7:12, no? Sapagkat nang papalitan ang pagkasaserdote. Bakit palitan? Hanggang saan ang pagkasaserdote ni Levi? Hanggang sa kamatayan ni Jesus Christ. Pagkatapos mamatay si Jesus Christ, palitan na ang pagkasaserdote. Kapag papalitan na ang pagkasaserdote, papalitan na ang kautusan. Anong kautusan ang papalitan? Yung ceremonial law. No? Yung pagpatay ng mga tupa para sa kapatawaran ng kasalanan, abolish na yon. No? Kaya na napapansin ninyo, nang namatay si Jesus Christ, nahapak ang templo, yung kurtena ng templo. Mababasa natin yan sa Matthew 27:50-51. Na mapapansin natin, sapagkat yaong sa 13, sapagkat yaong tungkol sa kanya, sinasabi ang mga bagay na ito na ukol ibang angkan at doon sino may hindi naglilingkod sa dambana. O, 14, sapagkat maliwanag na ang ating Panginoon lumitaw mula kay Huda na tungkol sa angkang yaon, walang sinasalitang anuman si Moses hingil sa mga saserdote. At lalo pang napakaliwanag ito, kung ayon sa anyo ni Melchizedek ay lumitaw ay ang ibang saserdote, no? Sabi niya dito, mapapansin ninyo, paliwanag ni Apostol Pablo, kung dito daw sa lupa, kung si Jesus ay maglilingkod na pari dito sa lupa, hindi siya magiging pari. Bakit siya hindi magiging pari? Kasi si ang descendant kasi ni Jesus Christ mula kay Huda. Na? Kung si Jesus Christ ay dito maglilingkod sa lupa bilang pari, hindi siya magiging pari. Bakit? Descendant si Jesus Christ na, ni Huda, hindi siya descendant ni Levi. Kaya nga ito yung paliwanag, no? Sapagkat ayon tungkol sa kanya sinasabi ng mga bagay na ito na ukol sa ibang angkan. Kaya nga ang pagkapari ni Jesus Christ sa ibang angkan, hindi siya sa angkan ni Levi kundi sa angkan siya ni Melchizedek. No, ang kanyang lineage of his ministry bilang pari hindi sa kay Levi kundi sa kay Melchizedek siya na linya sa kanyang pagkapari. No? Sapagkat maliwanag na ang ating Panginoon lumitaw mula kay Huda at tungkol sa angkan niya ang salitang anuman si Moses ay walang binabanggit hingil sa mga saserdote, no, na hindi pwedeng maglilingkod ang Huda na magiging saserdote. At lalong maliwanag ito kung iyon sa anyo ni Melchizedek lumitaw ang ibang saserdote. Ngayon, sa 16, na ginawa hindi ayon sa kautusan ng ukol sa laman kung di sa kapangyarihan ng isang buhay na walang hanggan. Sapagkat pinatutuhanan tungkol sa kanya, ikaw ay magpakailanman, ikaw ay saserdote magpakailanman ayon sa pagkasaserdote ni Melchizedek. Mayroong isang sumpa. Ang sumpa na ito ay mababasa natin sa Aklat ng Mga Awit 110. Mula verse 1-4, no? Verse 1 at saka 4 ay mababasa natin ang isang sumpa. Ikaw ay magiging isang saserdote, no? Ayon sa pagkasaserdote ni Melchizedek. Ang unang pagkapari ay may katapusan. Ito po yung ating tatalakayin ngayong gabi. Na ang unang pagkapari, yung pagkapari sa mga Levita, yung mga naglilingkod sa santuario, sa ilang at naglilingkod sa santuario, sa templo ng Panginoon, mayroon po itong katapusan. Kailan natatapos ang kanilang paglilingkod? Noong napako si Jesus Christ doon sa cross. Ngunit ang ikalawang pagkapari ay walang katapusan. Paano ko patunayan na ang ikalawang pagkapari ay walang katapusan? Binabanggit ko kanina, nung namatay si Jesus Christ doon sa cross, at alam ninyo anong sabi ni Jesus Christ nang namatay siya sa cross? It is finished. No? Nang sinabi niya yon, anong nangyayari? Nalagot ang kanyang hininga. Pero anong kasunod na nangyayari nang sumigaw siya ng malakas na tinig? Then the bill of the temple was turned into two from top to bottom. No, napapansin ninyo, ang tabing ng tabernakulo ng Diyos, yung templo niya dito sa lupa, yung santuario niya sa lupa, nahapak ang kurtina ng templo mula sa itaas, pababa, nahati sa dalawa ang tabing ng templo. Ano po ang kahulugan doon? Ibig sabihin, natatapos na ang pagkapari dito sa lupa.
At wala nang silbi ang pagkapari dito sa lupa sapagkat papalitan na ang uri ng pagkapari. Alam niyo kung bakit, baka magtanong yung iba, bakit mayroong pari ngayon? Sa totoo lang, ang pari ngayon na naglilingkod na tinatawag ng mga pari, piki yan na pari. At ang sistema sa pagkapari dito sa lupa ngayon, that is the system of Antichrist. Hindi po totoong pari sapagkat nung na yan, ang pari ngayon sa lupa sapagkat nung namatay si Jesus Christ nang nahapak ang tabing ng templo sa tabernakulo niya sa kanyang santuario, naabulis po ang pagiging pari dito sa lupa. At kapalit niyan ang pagkapari na gagampanan ni Jesus Christ sa langit. No? Ating pag-aralan ang tala ni Melchizedek. No? Si Melchizedek ay hari sa Salem. No? Ating pag-aralan sapagkat dito natin matutunan ang pagkapari ni Jesus Christ at saan lalabas ang kanyang pagkapari, hindi kay Levi kundi kay Melchizedek. At si Melchizedek na hari sa Salem ay naglabas ng tinapay at alak. At siya ay saserdote ng kataas-taasang Diyos. Ito yung kinikwento ko sa inyo kanina. Nang si Abraham, na talo niya ang mga hari na sumamsam sa Sodoma at Gomora, ay pabalik na sila, dala na nila ang mga kayaman ng Samsam, sinalubong siya ng saserduting si Melchizedek, at si Melchizedek naglabas ng tinapay at alak at pinapakain si Abraham. No? At si Melchizedek, ito po yung saserdote ng kataas-taasang Diyos. Kaya nga, at binabanggit ko sa inyo, dapat nating matutunan ang dalawang uri ng pagkapare. At binasbasan niya siya na sinasabi, pagpapalain si Abraham ng kataas-taasang Diyos na may-ari ng langit at lupa. So, pinagpala niya si Abraham. Ngayon, ating babasahin ang Genesis 14:20 at purihin ang kataas-taasang Diyos na nagbigay ng iyong mga kaaway sa iyong kamay. At binigyan siya ni Abraham ng ikasampung bahagi ng buong Samsam. Na dito ko yung sinabi sa inyo na nang pagkatapos binasbasan si Abraham, anong ginawa ni Abraham? Binigyan siya ni Abraham ng ikasampung bahagi sa buong Samsam. Na maliwanag yan. Ito yung nakita ninyong larawan. Na? Pagkatapos siya binasbasan ni Melchizedek, kumuha si Abraham ng ikasampung bahagi at binigay niya kay Melchizedek. No, nakikita ninyo itong larawan? No? Si Melchizedek tumatanggap ng ikasampung bahagi. Bakit ating pinag-aralan ito? Sapagkat dito sa linya ni Melchizedek, dito lalabas ang pagkapari ni Jesus Christ. At dito natin maintindihan kung si Jesus Christ ay pari ayon sa linya ni Melchizedek, kung si Melchizedek tumatanggap ng ikasampung bahagi galing kay Abraham, si Jesus Christ din ay tatanggap ng ikasampung bahagi. At ang lahat ng magbibigay sa ikasampung bahagi sa pagkapari ni Jesus Christ, ang tatanggap dito ang mga nangangaral sa Ebanghelyo ng Panginoon sa panahon ng pagkapari ni Jesus Christ. Mabubuhay din sila sa mga ikasampung bahagi na matanggap mula sa pagkapari ni Jesus Christ. Ngayon na ating pag-aralan ngayon, alam ba ninyo na si Jesus Christ ay isang pari ayon sa pagkapari ni Melchizedek? No, saan ba natin mababasa yan? Ito yung sinasabi ko, Awit 110 verse 1. Itong sabi ng Panginoon, sinabi ng Panginoon sa aking Panginoon, umupo ka sa aking kanan hanggang aking gagawin tungtungan mo ang iyong mga kaaway. Na napapansin ninyo, pag subukan ninyong babasahin mga kaibigan o kapatid yung King James Version. Kung mayroon kayong mga Biblia, bubuklatin ninyo ang King James Version. Mapapansin ninyo dyan, yung Lord dyan, dalawang capital letter. The Lord said unto my Lord. Tatanungin ko kayo, ang Panginoon sinabi ng Panginoon sa aking Panginoon, tatanungin ko kayo sa talata, ilang Panginoon mayroon? Dalawa. Sinabi ng Panginoon, capital letter, at mayroong isang small letter na Panginoon. Na mapapansin ninyo, sino ang Panginoon sa dalawang Panginoon kung inyong i-analyze ang talata? Ang ikalawang Panginoon dyan, no, ay ang Panginoon na ito, ito po yung Panginoon ni David. Sinabi ng Panginoon sa aking Panginoon.
No? Ang isang capital letter na Panginoon nagsabi sa maliit na Panginoon. At itong maliit na Panginoon, ito yung Panginoon ni David. Umupo ka sa aking kanan. Hindi ba ninyo alam na si Jesus Christ umakyat sa langit? Saan siya nakaupo? No? Kung babasahin ninyo ang pagkatapos niyang mabuhay at umakyat sa langit, umupo siya sa kanan. Ang capital letter na Panginoon nagsabi sa Panginoon ni David, umupo ka sa aking kanan hanggang aking gawing tungtungan mo ang iyong kaaway. So si Jesus Christ umupo sa kanan ng Diyos. At sa 4, no? Uno yung ating nababasa, susumpa ang Panginoon, yung capital letter na Panginoon, hindi magsisisi, ikaw ay saserdote magpakailanman ayon sa pagkasaserdote ni Melchizedek. So yung Panginoon na umupo sa kanan ng Panginoon, ang maliit na Panginoon magiging saserdote ayon sa pagkasaserdote ni Melchizedek. Kaya nga dito pinapaliwanag ni Apostol Pablo na mula sa ibang angkan lumabas ang isang uri ng pagkapari, hindi nagmula sa lipi ni Libi, kundi sa ibang angkan, at ito'y sa lahi ni Melchizedek. Now, ngayon ating pag-aralan ngayon sa 110 verse 5, ang Panginoon sa iyong kanan, ito po si Jesus Christ, ay hampasin o hahampas sa mga hari sa kaarawan ng kanyang puot. No? Kasi si Jesus Christ will reign through the rod of iron. Maghahari siya sa pamamagitan ng panghampas na bakal. Atin pong kilalanin si Melchizedek sa Biblia. No? Ay napapaliwanag kaniya, pero ating pag-aralan kung sino ito si Melchizedek ayon naman sa sulat ni Apostol Pablo. Si Melchizedek sa 7:1 ng Hebreo. Sapagkat itong si Melchizedek, ano siya? Si Melchizedek, hari sa Salem. Saserdote ng kataas-taas ang Diyos, siyang sumasalubong kay Abraham sa pagbalik galing sa paglipol sa mga hari, siya'y pinagpala niya. Now, napapansin ninyo, kung ating kilalanin kung sino si Melchizedek, ang kanyang pagkapari, iba sa pagkapari ng mga angkan ni Levi. Tatandaan natin, mayroong dalawang identification kung paano natin kilalanin ang pagkapari ni Melchizedek. Sapagkat si Melchizedek, siya ay hari at the same time, pare. No, nakukuha ninyo? At kung anyong pag-aralan, ang kalagayan ni Jesus Christ, pareho ang kanyang kalagayan kay Melchizedek. Si Jesus Christ, siya po'y hari. Siya po'y prinsipe ng kataas-taasan ng Diyos sa langit. No? Hari siya at siya din ay isang pare. Magkakatulad sila. No? At si Melchizedek, saserdote ng kataas-taasang Diyos. Si Jesus Christ, saserdote din siya sa kataas-taasang Diyos. Ang na sumasalubong siya kay Abraham sa pagbabalik galing sa paglipol sa mga hari. At na siya namang binahagian ni Abraham ng 10th bahagi. Titingnan ninyo yung pagkasulat sa talata. No? Nang siyang binahagian siya ni Abraham ng 10th ano? Mapapansin ninyo? Ano ang binahagi ni Abraham nang bumalik si Abraham? Binahagi ni Abraham ang 10th bahagi. Kung si Jesus Christ, isang pari na lalabas mula sa pagkapari ni Melchizedek, hindi ba nararapat na ibabalik natin ang 10th bahagi kay Jesus Christ? Mga kapatid, tinatapik ko ito ngayong gabi sapagkat maraming mga taong nadadaya. Maraming mga taong nagtagubiling ibabalik ang kanilang 10th bahagi. Pero papansinin ninyo ng maayos, kung hindi ninyo ibabalik ang inyong 10th bahagi, ninakawan ninyo ang Diyos sa kanyang reserve portion. At kung kayo'y magnanakaw, hindi kayo karapat-dapat nakatiwala. No, napapansin ninyo? Kung si Melchizedek tumanggap ng 10th bahagi, kung si Jesus Christ magiging pari sa lineage ni Melchizedek, therefore we should render also the tithe to the priesthood of Jesus Christ. No, nakukuha ninyo? At kung sasaysayin, unang-una siya ay hari ng katuwiran. Ito yung kahulugan ng pangalang Melchizedek. Kung pag-aralan ng malinaw ang kanyang katayuan, siya po'y hari ng katuwiran kapagkat siya ay King of Salem.
No? Salim ang ano niya, lugar na kanyang tirahan, Salim. At si Melchizedek, siya ay pare at hari siya sa Salim. Ang ibig sabihin ng Salim, hari ng kapayapaan, hari ng katuwiran. Sa kahari naman sa Salim, sa makatuwid, hari ng kapayapaan. No, napapansin ninyo? Pag-aralan ninyo yung kalagayan ni Melchizedek, katulad siya sa kalagayan ni Jesus Christ. At ito pa ang kamamangha. Si Melchizedek, walang ama. No? Wala ding ina. Walang tandaan ng lahi. Walang pasimula ng mga araw ni katapusan ng buhay man. Datapwat naging katulad ng anak ng Diyos. Na napapansin ninyo si Melchizedek, kung inyong pag-aralan sa Biblia kung sino si Melchizedek, lahat ng inyong pag-aaral ay katulad siya sa kalagayan ni Jesus Christ. Si Jesus Christ, walang ama, walang ina. Si Melchizedek, ganun din ang kanyang kalagayan. Walang tandaan ng lahi, walang pasimula ng araw at katapusan o buhay man. Na mapapansin, datapwat naging katulad ng anak ng Diyos, kasi si anak ng Diyos, si Jesus Christ, na nanatiling saserdote magpakailanman. Nung nag-aaral kami, alam ninyo, kahit nga ang aming profesor hindi niya maipapaliwanag kung sino ba ito si Melchizedek. Pero isa lang ang conclusion mayroon kami sa aming pag-aaral, na itong si Melchizedek na sumusalubong kay Abraham, no other than Jesus Christ. No? Si Jesus Christ din yun nung nagpakita kay Abraham. Pero